Ngayon po ay magluluto tayo ng repolyo with mackerel sardines. Ginayat ko na po yung repolyo, yung bawang at sibuyas, kamatis. Binuksan ko na rin yung mackerel. Hello, Galap Cooking! This is Sapmolet Show! Welcome back to my channel. Magumpisa na po tayo. Wala na po tayong paligoy-ligoy. Lagyan po natin ng mantika yung kaldero. Ngayon, igisa na natin ang bawang at sibuyas hanggang maging golden brown. Long time no see po tayo kasi nagtitinda tayo sa kantin. Dahil bakasyon po ngayon, kaya nakapagluto po ako kahit yung ulam lang namin. Ayan, yung next natin, yung kamatis, igisa natin hanggang sa lumambot. Ganyan lang po. Igisa lang po. Igigisa-gisa lang po ng ganyan. Pagkatapos, lagyan din natin ng konting patis. Ganyan lang po kadali ang recipe na to. Gustong gusto ko to kasi unang-una masustansya, mura, kayang-kaya ng bulsa. And then, lagyan natin ng konting sabaw para malusaw yung kamatis. Ganyan lang po kadali. Kung nalusaw na yung kamatis, pwede na nating ilagay yung laman ng mackerel. Durug-durugin lang po natin ng ganito para maging lalong mas malasa. At lagyan natin ng konting-konting tubig para magkasabaw ng konti. Isunod natin ang ginayat na repolyo. And then, haluin. Takpan at pakuluin ng ilang sandali. Lagyan ng paminta para lalong sumarap. Ayan guys, luto na yung ating repolyo with mackerel sardines. Prince, moment of truth. Yan, kakain na siya. Mamaya tatanong natin sa kanya kung masarap ang minuto ko. Yan, titikman niya kung kung masarap ba, kung nagugustuhan niya. Prince, masarap ka? Anong masasabi mo? Masarap. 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 Yummy, yummy. Patinikman to yun. Masarap siyang ulamin. Guys, sige na kayo, kain na tayo, sabay-sabay na tayo. Sarap. Ito lang ang gana. Papakain ka. Guys, thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa video ito. At saka sana huwag kayong magsawa. If you like this video, please subscribe
like and share, and don't forget to click the notification bell for my new upload to listen to you. And if you have a comment, please comment down below. So guys, bye bye for now. See you on my next cooking show. Bye!